karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yan po ang aking text hotline. And of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol mag-message. Lalo yung may mga latest laboratory results, pwede nyo pong picturean ng klaro. Send to CMD Bicol kung gusto nyo ma-explainan kayo. Lalo na kung mga taga malayong lugar. Okay, hello kay Master Manuel Bulawan. Okay? So, sa may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's the combination of CMD, CBF, Cell Bio Juice, our CR Juice at ang ating peptide. But of course, kung paano gagamitin, paano iinumin, depende po sa inyong mga edad at depende rin po sa inyong mga karamdaman. Hindi po pare-parehas ang pag-take ng ating produkto. Okay? So, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. And of course, ito yung upcoming event ng inyong lingkod, mga taga Camarines Norte. Haharap ako sa inyo ang living testimony restored by HCI product. Lalo na ang iniinom na ngayon ng inyong lingkod is Power 5. Yan, talaga iniinom ko talaga yan. Andyan ako sa inyo. Please attend my health symposium na gagawin August 9. August 9, 9:30 a.m. at Yusel's Garden sa Diego Liñan Street, Barangay 7, in Daet, Camarines Norte. And August 10 naman, andyan po tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. 9:30 a.m. din po yan. Take advantage po, mga taga Camarines Norte. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-9040717. At kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating Power 5 mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, yan po. Hello kay Ma'am Michelle Biescas. Yung event mo pala, meet. Saan ba yung event mong yun? Hello kay Ma'am Cathy Cruz. Okay? Saan ba yung event mo dyan, meets? I-text mo nga sa akin para ma-announce ko. Okay? So, yan po muna sa inyong lahat. Ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, kanina maraming salamat doon sa pumunta sa CMD Center, na Wellness Center in Legazpi. Napakinggan daw niya yung ating programa. Problema niya, prostate problem. Ay naku, sabi ko, Kuya, marami tayong mga ganyan na cases. Yung iba nga, mga nakakatheter na at pinagre-ready na ng kanilang doktor ng pang-pa-opera. Pero buti na lang napadpad sa ating CMD Center. Katulad ng mapapakinggan natin ngayon. Kaya mga guys, kayo dyan, sabi nga yan daw problema ng mga kalalakihan, nag-edad 40 years and above. Pero paano nga ba talaga tumutulong yung ating produkto? Pakinggan po natin to. Okay, nandito kami ngayon sa Daet, Camarines Norte. Nag-conduct ng health symposium, pero meron ditong napakinggan ko na ang ganda ng kanyang kwento. Nanay, anong pangalan, taga saan ka, at ano yung magandang experience mo sa paggamit ng ating produkto? Ako po ay si Rufina Pahares sa San Lorenzo, Barangay
matakong. Ang edad ko po ay 75. Ang experience ko po sa CMD ay ganito po ang pangyayari. Ang aking asawa po ay hindi nakakaihi. Nagpunta po kami ng provincial, nilagyan. Huwag ka na mag-mention ang pangalan ng doktor, ha? Iyo po. Ang provincial ay kinabitan po ng catheter. Pagkatapos po, nung aalsa na po, di na po kami inintindi. Tapos po, nung namahapon na po, maalas dos na, di kami iniintindi. Nag-alis na po kami. Nanghingi kami ng tulong sa kaibigan naming doktor. Doon kami po dinala sa Talubatib. Ngayon po, naalsa na po siya ng catheter. Siya po ay nagkabit ng catheter ay 4 na buwan. Noon po ay saka po ay, sige po ang palit niya ng catheter, ay ang sinasabi po ay uopera na, hinihinga po kami ng 100,000. Ay wala naman po kaming maibigay. Naisipan po namin na bumalik kami sa CMD. Nagpagamot na po siya doon. Ngunit naglipas po ng 1 taon, hindi na siya bumalik. Nang bumalik po kami, may catheter na. Di nagbili na po kami ng CMD. Sinarili na lang na po namin na tangkasin ng catheter. Nagbili po ako ng yung kiringgilya, saka ko po inalis yung catheter. Noon po, doon ko na po pinagpatuloy namin ang paggamit ng CMD hanggang ngayon. Ilang drops per day iniinom ni tatay? Ay, kuwan po, 60 po sa 1.5 na tubig. Dahil yun po mga sa ko. Yun po ay iniinom niya maghapon. Araw-araw po, 1 puno doon. Ngayon po, malakas na po siya, naganda ang katawan niya, yung kutis po niya naganda, na pirmi na po siyang nagraragpas sa nyugan, nagpapalaw. Kaya po, ang buhay po niya ay nasa CMB at pinalakas siya hanggang ngayon. At kaya po, habang nabubuhay daw po siya, hindi siya matigil ng CMD. Para po siya ay gumaling, siya ay magpatuloy na hindi na siya magkasakit. Pati po ako, nagtitik na din po ako, para po ako ay lumakas na hindi naman din magkasakit. Yun lang po at marami pong salamat sa CMD. Una-una po ay sa Panginoon. Yes, nanay. Salamat sa pagtitiwala. Anong masabi mo sa mga... Ayun, pangalan niya Rofina Pajares, taga Matakong, San Lorenzo. Yan, prostate problem. Oh, ba't ang dami mga ganyan? Itong isa rin na prostate problem din, nakakateter na taga San Lorenzo din. Oo, kaya sa mga listeners po natin, ito lang masabi ko sa inyo, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. So ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939-904-0717. Ito, isa rin itong problema. Taga Camarines Norte din. At ang kanyang recommendation ay, ano yan, operasyon din. Pero pakinggan na lang natin ang kagandaang kanyang kwento. Okay, andito po ako ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte para sa aming gagawing health symposium. Tuturuan namin yung mga tao dito paano i-manage ang kanilang mga problema sa kalusugan. Meron dito na ang ganda ng experience niya sa paggamit, kaya hingin ko lang ang kanyang kwento. Nanay, anong pangalan at edad nyo at taga saan po kayo? Ang pangalan ko po ay si Gloria Bejerano, 81 ang edad ko, taga rito ako sa Kapalonga. O anong nangyari sa iyo? Nagkaroon ka ng health problem. Ano yung naging problema mo sa kalusugan po? Nagkaroon po ako ng nasakit po ang sikmura ko at likod dahil sabi po ng Dr. Egg Galston. Nagdumaan ka ba ng laboratory? Opo. Kaya nalaman na results? Opo. Anong recommendation sa iyo ng doktor? Ang sabi po sa akin ng doktor, yun daw pong mga gamot na yun ay inumin ko. Kinuha ko po yung lahat na yung gamot. Ngayon po, yun daw po mga bawal ng ganyan kung kayo, hindi po ako nakain ng ganun. At natatakot nga po ako. Pero po yung gamot na binigyan sa akin, hindi rin po nagaling. Pero balik ko na naman po at Bumalik ka na naman. nasa 3 balik ko na po sa doktor. Basta
Ano recommendation sa'yo? Ano po recommendation? Ano yung gustong gawin sa'yo para matanggal yung... Opera. Opera. O kung operan ka daw, magkano mang gagasusin mo? Malaki po. Magkano pa mga 50,000. Hindi pa, marami pa. Ah, mas marami pa. Sagot ko po, hindi ko kaya mag-opera dahil po ako'y matanda na. Isa pa po, hindi kaya ng pera ko. At kami mahirap na tao. O tatlong beses ka nagpunta kay Doc. Palagi operasyon ang gagawin. O, paano mo nalaman na itong CMD magaling sa mga iba-ibang sakit? Naririnig ko po sa radyo na ang CMBA gamot sa ganyan-ganyan mga sakit. Sinubukan mo? Sinubukan ko po. Ay ngayon po, isang taon na po nagiinom ng ganyan. Anong ko po, nagpa-ultrahan po ako nitong simana na kalipat. Ay ang aking pong ay puro normal na po. Ah, nag-normal na yung mga laboratory result. So, ibig sabihin pati yung gallstone nawala na. Meron daw po maliit pa lang. Maliit na lang po, 1 cm na lang daw po ang pan. Oo. Ayan baka po sa papel ko. Oo. Pero dati marami. Opo, 9 cm, 7 cm. Ah. Maramalam akong po. Napansin mo ba nung nailabas mo? Napapansin ko po na natay ako. Para pong baga maraming nalabas sa akin maiitim. Ah. At saka po, pag ihi ko, halos na magdamag 5 ihi ko. 5 ihi ko po. Napupuyat nga ako ng kaiihi. Sabi ko, di bali, baka naalis na. At ang pagtae ko pati po noon, ay para lang baga puntaing ng kambing. Nahihirapan akong tumai. Ngayon po, ang pagtae ko natural na po. Natay na ako ng madami. Ay, very good yun nangyari. Nag-normal uli. Normal na po. Oo. Pero ngayon, kumusta ang pakiramdam mo ngayon, nanay? Ang pakiramdam po ngayon, pag ako'y nakakain man ng gamot, maayos naman po. Kaya lang, may bisis naman po, nasakit na ng kaunti. Pero pinapahiram ko lang po ng kating ko. Nawawala. Nawawala na po. Oo. Pero nung naglaboratory ka, nakita ni Doc na ang dami na wala na yung mga ooperahin. Anong sabi sa'yo? Noong po ako'y magpalipot ng Calvan Laboratory, may 2 raw po nagpasok sa abdo ko. Ngayon, sabi sa akin po na opera. Pinay ko sa doktora, nagkuhan sa akin, opera. At di sabi ko, ang ininom kong punir sa ng gamot nilang Ansulpak. 300 pong Ansulpak ang binigay sa akin ni doktora. Nabili ko po yung lahat ng isang kapsula, 100. Nabili ko po yung lahat na yan. Kung nagbalik po ako sa kanila, labo raw po nangyari. Nung gamot na yun. Pa rin. Andun pa rin. Basta po opera. O, sa pagpapagamot mo, yung mga ininom mong mga gamot, pagpapagamot mo sa kay Doc, magkano na kaya nagasto mo? Ay, malaki na po. Hindi lang po yata 50 mil na. Oo, pero andyan pa rin yung karamdaman. Andyan po rin. Oo. Pag nasakit po ang sikmura ko at likod. Ang sama po. Halos ako'y di makatulog. O ngayon, kumusta ang tulog po? Ay, maayos na po akong tutulog. Saka, maigi akong kakain. Kaya lang po, lahat ng bawal nila, hindi ko kinakain. Yang itlog, yang malalangis. Nakain din po ako minsan yung perito. Na, Ayaw mo na kumain ng itlog? ay, ang sabi doon, bawal daw po ang itlog. Ano ka? Hindi po ako nakain noon, ako'y takot. Ay, kawawa ka naman. Hindi ka na nakakain ng Hindi itlog. na po. Kumain ka ng itlog. Yung po soft drinks, hindi na. Yun. Yung pong mga kungkunin, hindi na rin po, basta nagtitis na lang po ako ng sinigang na isda, minsan pirito, ginanga, yung in-steam, yun lang po. Nanay, okay pa sa'yo ang itlog ha? Kumain ka uli. Doon po una-una, pero may pong itlog ng itlog ang kinakop ako, nanghihina, itlog. Ngayon po, Hard-boiled. I-hard-boiled mo lang para less mantika. Okay. Anong masasabi mo sa makakapakinig ng kwento mo? ang masasabi ko lang po sa nakakapinig ng kwento po ay yung pong nararamdaman ko ay maayos na po ngayon. Kaya po, kailangan po ninyo na kung kayo ay nagpapagamot dito, ipagpatuloy po ninyo ang inyong iniinom na gamot dahil maganda po. Ano nga iniinom mo na lang ngayon? Ay di na lang pong gamutin yung binigay sa... Ano nga yun? Yung pong tablitas na anim, Yep. Tsaka po yung pampatak. CMD. Po, wala na. Ma-memorize mo na yan. CMD po. Alam ko na po. Ayan. Pangalan uli. Gloria Bihirano po ang pangalan ko. Oo, taga saan? Kapalungga po. Ayun. Ayan, o diba? Napakagandang kwento ng kagalingan. Nakalain mo yan, pag puro na lang operasyon. Ako naman ay takot talaga din ako sa operasyon, okay? So, hello kay Batsmate Santi. Okay. So, ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717, at dyan sa area ng Bakakay, magkakaroon kayo ng
event dyan. Ano ba yan, Meets? Free health consultation din ba? Ang gagawin mo dyan sa Bakakay on August 17. CMD Center in Bakakay, Albay. And by the way, yung mga nag-avail ng free health consultation sa Donsol, dito sa Legazpi, maraming salamat sa patuloy nyo na pagtitiwala. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. So, diyan naman mangyayari yon sa Bakakay CMD Center in Bakakay, Albay, August 17. At ulitin ko, para sa mga taga-Daet at mga malalapit dyan sa Daet, mga bayan na malalapit sa Daet, please attend my health symposium na gagawin ko dyan on August 9, 9:30 a.m. at Yusel's Garden sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. And the following day, August 10, 9:30 a.m. dyan sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. O, paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD. Retail price, syempre, $660 with freelance at may door gift kayo na, ano yan, isang pack ng black tea. Oo, sa lahat ng mag-a-attend. Opo. And of course, may promo, syempre. Yung ating mid-year promo ay ibababa natin dyan during our event. Ang promo natin, 65 ml CMD, CBF, CR Juice, at ang ating peptide. Okay? O, ito sabi ni Ma'am Michelle Biasca sa mga taga-Bakakay, yung gagawin dyan sa CMD Center in Bakakay on August 17 is free health consultation. Take advantage po, mga taga-Bakakay, Albay. Pero syempre naman, open man lagi. Ang 17 kasi is Sunday yon, ha? Open naman lagi ang CMD Center natin dyan sa Bakakay. Daily, ha? Yan, daily man talaga po, okay? Kaya lang yon, special day yon na free health consultation ay gagawin August 17, okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yan po ang aking text hotline para pwede kayo magtanong tungkol sa inyong mga problema sa kalusugan. And of course, dagdag natin from CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice. Of course, meron tayo pang detox sa mga taong hindi na regular magdumi. Very effective. CR Juice, magsi-CR po talaga kayo. Oo. And of course, sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, na pag hindi nakakape sa isang araw, parang may kulang. Kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, diba? Lalong magdadagdag sa inyo mga problema sa kalusugan. Panahon na palitan nyo ng ating HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee. Napakasarap. Opo. Mayaman kasi sa minerals. Okay? So, dyan sa area ng Catbalogan, hanapin nyo lang CMD Center at 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikao, Daraga, Albay. At eto ngayon, yung iba natin mga CMD centers and active distributors. Unahin natin sa area ng Camarines Norte. Hanapin lang CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. And by the way, dyan sa
Jose Panganiban. Ang product nyo nasa care of Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. So ito pa po yung iba natin. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan San Vicente Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco Bato Balane, Lilian Salen alias General Merchandise Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Yan, sa Camarines Sur, hanapin lang si MD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Gawa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Sa LNL Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Of course, sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torripalma, San Roque, Bato Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, si Amistaki Center, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at meron din Nab Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Of course, sa area ng Masbate, hanapin lang si MD Center sa Masbate, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, taas po ng Fast Cash. Ma'am Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, sa Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. But of course, sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Oo, pwede namin i-share po sa inyo, ha. Okay, sa Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District. Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. At ang newly open natin, CMD Center sa JV3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibal General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cara Espadilla, Balugos, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Ma'am Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ricial Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Of course, sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CMD Stocky Center, 2nd floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalyar, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. At may CMD Center tayo sa Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Of course, sa 2nd District of Albay, ang aking center, CMD Stocky Center, Nab Wellness Center,
Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion. Arson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok Burkan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet. Lobianos Residence, number 14P Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Andyan ni si Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Purok, Legazpi City. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. CMD Office, sa second floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuan, East Legazpi. Marino Pre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Ma'am Cindy Toledo, Icardo Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Ma'am Asuncion Liena Resas, Inamnan, Grande, Ginubatan sa Liena Resas Store. Refugios Drugstore, Pantaulibon, Ma'am Rexy Sardeñas, Sardeñas Store. Beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. CMD Office, second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Purok 2, sa Gaysay, Magiron, Ginubatan. Mr. Hill Rijalde, So 9 Days Street, Saban, UWAS, Albay. Okay? So, ulitin ko lang ang aking text hotline para sa inyong lahat. Basta i-text lang, kung may tanong, i-text lang, idahid karamdaman. At kung mga taga-saan kayo sa 0939-9040717, 0939-9040717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. At si Nurse Earl naman po, ang sagot natin dyan. Okay, yung mga hindi pa member, be a member. Hindi po natin ipinagkakaisa nyo ang discount. Basta kayo po ay member sa atin. Membership, 5,990 kung saan you get products, assorted products, health products worth 6,000 plus. Okay, walang lugi yan. Next time you buy our products, malaki po yung discount. And of course, ito pala, idagdag ko ito. Para sa may mga sasakyan, nako, maggamit na kayo ng PEO or Power Engine Oil. Opo, tried and tested. Kahit kanina may bumuling isang para daw sa motor niya. Sabi ko, kuya, dati ka na bang gumagamit? Oo, sabi niya. Every time mag-change oil siya, nilalagyan ng PEO or Power Engine Oil. And this is a US product. Meron tayong pangkotse, meron tayong yung mga malalaking, yung malaki din nito, syempre. Anong advantage? Pag ang inyong sasakyan ay naka-PEO. Pag ang sasakyan nyo naka-PEO, kung ang gamit nyo ay diesel, 30% savings sa fuel. Kung ang gamit mo ay gasolina, 40% savings sa fuel. At 3 change oil. Schedule mo ng change oil, pwede mo ng laktawan. Savings mo na po yun. O, diba? At alaga ang inyong mga sasakyan. So, ayan, nabos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.